PNP iniimbestigahan na ang brutal na pamamaril sa tumatakbong konsihal sa San Simon, Pampanga at dalawa pa nitong kasama. Road project sa Balangkas na takaw aksidente dahil sa madilim na signages, inireklamo ng mga motorista. Mga kabataan at netizens, hinikayat na gawing mas ligtas para sa lahat ang online world. At giant Christmas tree, pinailawan sa Mexico. Mga parol sa City of San Fernando, mas mabenta raw ngayon kumpara noong nakaraang taon. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenda. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Hindi pero may tuturing na election-related violence ang malagim na sinapit ni dating Concepcion Barangay Captain John Salvador ng San Simon, Pampanga at dalawa pang kasamahan nito noong Sabado ng umaga. Ito po ang nilinaw ng PNP sa pagsisimula ng kanilang investigasyon. Pinagbabaril habang sakay ng kanyang SUV si Salvador na tumatakbong konsehal at dalawa niyang kasama na naging sanhi ng kanilang pagkasakit. Para po sa karagdagang detalye, makakasama natin live si Paulo G. Santos. Paulo, ano na bang latest sa kasong yan? Jen, sa kasalukuyan itong CIDG o Criminal Investigation Detection Group nitong regional office natin dito sa PNP ay siya nanghihimasok dito sa pagsasagawa ng investigasyon at sa tinatawag nilang Task Force Trailblazer. Itong special investigation team ng PNP dito sa regional office ng Central Luzon ay siya nagsasagawa nga nitong matimtimang investigasyon. Isa na rito, Jen, ay ang pangangalap nitong mga impormasyon dito sa mga naunang nakasama nitong si Cap John Rogelio Salvador na tumatakbo ang konsehal dito sa bayan ng San Simon. Binabanggit sa atin ng Provincial Director ng Pampanga na si Colonel Robin Sarmiento na meron na silang persons of interest at ito'y hindi binabanggit pa kung ilan ang bilang nito at gayon na rin itong mga bihikulo na kanila rin umanong iimbestigahan na ito yung mga sasakyan, Jen, na bago pumasok dito sa remote area na kalsada, itong Bangbang Road, ay nasilip dito sa ilang mga establishmento sa bayan ng San Simon, Pampanga. At atin ding napabatid dito naman sa tanggapan ng Commission on Election sa kay ARD Attorney Elmo Duque at kanya ring binabanggit na hindi talaga ito maituturing muna na election-related violence dahil dun sa tinatawag nilang periodic period ng halalan, Jen, ay hindi pa tumama itong insidente ng karahasan na ito. So PNP din daw ang magsasabi at may intelligence report para magrekomenda naman sa kanila na yung isang lugar o distrito ay mailagay sa hotspot, Jen. Mm-hmm. All right. As of now, Paulo, meron na bang lead? Meron na bang malinaw sa investigasyon ng PNP sa posibleng motibo sa pagpaslang dito kay Salvador? Limitado yung kanilang pagbibigay ng impormasyon dyan, Jen. Pero isa nga dito sa kanilang ikinukonsidera ang kanyang pagiging kandidato dito sa nalalapit na halalan 2022. At hindi rin daw po pwedeng isang tabi, mga kaibigan, ito ho namang profiling na po pwedeng maging daan ito sa paglilinaw ng investigasyon. Ano ba trabaho nito? Sino-sino ba yung mga kasamahan niya? At dito sa kanyang kabuhayan, ano ba yung naging bunga nitong kanyang pagkakasawi? Dahil mahalaga din daw, Jen, na makita yung naging transaksyon nito sa mga nakalipas na panahon. At hawak din ngayon nitong PNP yung kanilang mga telepono, hindi pa arak-arakang ibinibigay yan sa pamilya dahil nga raw dito rin mangangalap ng impormasyon itong CIDG para matrace kung sino-sino yung kanyang mga nakausap dahil alam mo dyan yung kalsada daw na yon
ay kahit na nag-iisa ang ruta lang dito sa Barangay Concepcion, itong pagkaka-ambush sa kanya talagang natiktikan at binabanggit ni Colonel Sarmiento na ito raw ay posibleng nagkaroon pa ng spatter. Natimbrihan kung kailan siya lalabas dito naman sa kanyang inuuwian. Jen. So planado. Yun ang nakikita nila. Planado yung... Planado. Yes. Planado, Jen. Paolo, ikaw ba nagkaroon ng pagkakataon na makausap ang pamilya ng biktima? Meron ba silang nabanggit sa mga otoridad bago itong insidente na ito na nakausap or nakaaway, nakaalitan nitong biktima, or baka meron siyang mga death threats na natatanggap? May mga ganito ba, Paolo? Blanco ang kanyang pamilya, Jen, at dito na rin sa kanyang mga kasamahan sa Kambilan, dito sa San Simon, ang banggit din nila sa atin, wala daw silang alam na naging kaaway nito at maging sa pangangampanya, naturalmente laang daw naman, sabi naman ng kanilang pinuno dito sa Kambilan sa San Simon, si Mayor Wong, na yung mga pananalita nakutsiyaan sa pangangampanya ay natural lang daw. So hindi daw nila nakikita na ito'y maglilid dun sa pagiging bayolente nitong kanilang mga kalaban dito naman sa politika. Pero sa isang banda, Jen, tinitignan din at hinihiling din nitong mga kaalyado niya na silipin ng PNP itong pagiging complainant nito sa kaso naman na naisampa dito naman kay suspended Mayor JP Punsalan. Pero ginigit nga din ni Mayor JP Punsalan na bukas siya sa anumang investigasyon at hindi naman daw niya magagawa itong anumang uri ng karahasan sa panahon ng eleksyon. Jen. Tama ba, Paolo, na naglabas na sila ng pabuya sa sino mang makakatulong para mabilis na ma-resolve itong kaso na ito? Yes, Jen. 500,000 pesos, halos sa kalahating milyon, Jen, ang inilaan ng lokal na pamahalaan ng San Simon sa sino man hong makapagtuturo dito sa mga suspect. At alam mo, Jen, isa rin sa hinihiling din nila yung madagdagan pa itong mga magsisilbing eyewitness, makapagbigay ng salaysay dito sa pangyayari na ito, Jen. Baka merong mensahe na nais ipaabot, Paolo, ang PNP at pamilya nitong si Salvador sa publiko, sa mga nanonood sa atin ngayon. Paano ba sila makakatulong? Jen, ang provincial police ng ating lalawigan ay nakabukas, at itong special task force na tinawag na Trailblazer ay siya naman daw mangangalap bukas sa lahat ng mga gustong magbigay ng statement para maging malinaw din at masasapul nila, Jen, kung ano talaga yung punot dulo nitong karahasan na ito. Pero initially, Jen, pati dun sa pagbibigay ng bilang nitong mga persons of interest, talagang limitado ang ibinibigay sa media nitong PNP. Nakadalawang case conference na sila at inaasahan daw baka sa mga susunod na panahon ay maipipresenta din ito sa media. Jen. Alright, patuloy po natin tututukan ang kasong iyan na kinasasangkutan po ni Barangay Captain John Salvador ng San Simon, Pampanga, na kanya pong ikinasawi. Maraming salamat sa iyong ulat, Paolo G. Santos. Samantala, manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, inigreklamo ng mga motorista ang madilim na bahagi na ginagawang kalsada sa sitio Balangkas sa bayan po ng Santo Tomas, Pampanga. Mismong ang opisyal ng barangay ang nagsabing malimit pangyarihan ng aksidente ang nasabing lugar. Narito ang detalye ng balita niya.
Pinuntahan ng CLTV News nitong Biyernes ang parte ng ginagawang kalsadang ito sa bahagi ng MacArthur Highway sa Sitio Balangkas, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Kapansin-pansin na hindi illuminated warning sign ang gamit sa nasabing kalsada. Kaya naman pagsapit ng dilim ay hindi na halos maaninag ang mga warning signs sa lugar. Dahil dito ay labis na nangangamba ang mga motoristang nagdaraan sa nasabing kalsada. Lubang napakadelikado raw dumaan dito tuwing gabi, lalo na para sa mga motoristang hindi kabisado ang lugar. Kasi naman, pagkagabi, dahil ganyan, walang kahit reflector, wala. Ayun nga po, dapat po, dagdagan po nila mga, mga reflector, yung may mga ilaw, para makita sa gabi. Kaya po, ganyan anong yan. Yung mga hindi kabisado, sigurado, maka-aksidente dyan. Pagka hindi nila kabisado yung ginagawa dito, mga hindi taga rito. Ayon kay Kagawad Joseph Lingat, mula na magsimula ang pagsasaayos ng kalsada noong Oktubre, ay nasa 3 aksidente na ang kanilang nirespondihan sa lugar. Lahat daw ng naaaksidente ay mga dayo lamang kaya di nila kabisado ang nasabing daan. Kinausap na din umano nila ang foreman ng proyekto upang gawa ng aksyon ng nasabing problema. Dahil nga sa mga barangay tanod natin, nagre-responde dahil sa gabi. Ngayon, ang nangyayari kasi, dahil sa aksidente sa mga motorista natin, one day nag-session kami, tinatawag namin ng foreman. Then sinabi namin yung isang concern natin ng barangay, na ganun nga, maraming nadidisgrasya. Nakausap namin yung foreman, sabi kasi, sinabi na sa nakakataas. Hindi namin alam kung nakarating. Pero kinausap namin yung foreman na gagawa sila ng aksyon. Maglalagay sila ng mga caution kung paano kung yung mga para maiwas yung disgrasya. Samantala, ayon kay Santo Tomas Municipal Engineer Gilbert Cruz, wala silang natatanggap na report ukol sa mga aksidente sa Sitio Balangkas. Dagdag pa niya ay Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 umano ang may hawak sa naturang proyekto. Paliwanag naman ni DPWH Region 3 Chief Maintenance Section Danny P. Canlas, wala rin silang natatanggap na report ukol sa mga aksidente sa lugar. Tiniyak naman ni Canlas na kakausapin niya ang kanyang mga engineer ukol sa nasabing problema. Kinagabihan ay muling binalikan ng CLTV News ang inirereklamong kalsada at aming nakita na nilagyan na ng illuminated caution sign ang parte ng ginagawang kalsada. Marion Luzano, CLTV News. Muling pinaghigpit ng pamahalaan ang pagpasok sa bansa ng mga individual na manggagaling sa 7 bansa sa Europa at 7 bansa sa Afrika. Ito'y upang mapigilan po ang posibleng pagpasok ng COVID-19 Omicron variant na sinasabing mas mataas umano ang risk ng reinfection at transmission. Narito po ang report. Ipinagbawal ang inbound flight sa 7 pang bansa sa Europa maliban sa 7 African countries na una nang inanunsyo ng gobyerno. Ito'y bilang pag-iingat sa pagpasok ng bagong COVID-19 variant na pinangalan ng Omicron. Batay sa pag-aaral ng World Health Organization o WHO, lumalabas na mas mataas ang risk ng reinfection na dulot ng Omicron variant na siyang sanhi ng muling pagtaas ng kaso sa Europa at Afrika. Isinama sa red list ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy, epektibo mula November 28 hanggang December 15. Nitong nakaraang linggo, isinailalim na sa red list ang mga bansang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini at Mozambique matapos i-anunsyo na na-detect ang bagong COVID-19 variant. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, IATF co-chair at spokesperson, hindi papayagang makapasok sa bansa ang international travelers na galing sa mga nasa red list countries sa nakalipas na 14 na araw. Aniya, tanging ang mga Pilipinong babalik sa bansa sa pamagitan ng government o non-government initiated repatriation at bayanihan flights ang papayagang makapasok alinsunod sa umiiral na testing at quarantine protocols para sa mga red list area. Nitong linggo, sinabi rin ni Secretary Carlito Galvez Jr.
National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer na posibleng muling mag-impose ng movement restrictions upang maiwasan o madili ang pagpasok ng Omicron variant sa bansa. Samantala, ayon kay Nograles, sa mga pasaherong in-transit na galing sa mga red list areas within 14 days na darating bago 12 a.m. ng November 30 ay hindi sakop ng entry restriction. Gayunman, sasailalim sila sa facility-based quarantine ng 14 na araw at testing sa ika-7 araw. Sa mga dumating naman bago ang November 28 at kasalukuyang naka-quarantine alinsunod sa classification ng kanilang bansang pinagmulan, required pa rin kumpletuhin ang testing at quarantine protocols. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagbabakuna sa mga 5 hanggang 11 taong gulang, planong simula ng gobyerno sa Enero 2022. At mga kabataan at netizens, hinikayat na gawing mas ligtas para sa lahat ang online world. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, idinaos po nitong Sabado, November 27, ang National Youth Leadership Summit on Safer Cyberspace, kung saan tinuruan ng mga kabataan na maging cyber warrior. Hinikayat sila ng Cyber Guardians PH na gamitin ang kanilang advanced online knowledge upang pugsain ang anumang uri ng cyber threats at mas gawing ligtas ang online world para sa lahat ng netizens. Si Rachel Pawit ang may report. Sa kabila ng pagiging online savvy ng karamihan sa mga Pilipino, kaakibat nito ay ang obligasyon na maging responsableng netizen. Kaya naman ang Cyber Guardians Philippines inilunsad ang National Youth Leadership Summit on Safer Cyberspace upang mas dumami at maging armado ang mga kabataang cyber warrior. Layon ng naturang online summit na maturuan ng mga kabataan upang labanan ang iba't ibang uri ng disinformation at cyber threats. We encourage you also, in behalf of Cyber Guardians PH, to create campaign materials against cyberbullying and all other cyberspace threats. Bukod sa mga kabataan, maaari rin umanong makibahagi sa pagsugpo ng cyber problems ang sinumang individual, kumpanya o organisasyon na may advokasya para sa ligtas na online world. Dahil sa pasakit na dala ng pandemya sa ekonomiya, marami umano ang kumapit na sa patalim at ginagamit ang online world upang mambiktima ng mga naghihirap na kabataan kapalit ng malalaswang gawain. Sexual predators who are confined to their houses due to quarantine are increasingly using cyberspace to prey on minors. Similarly, the pandemic's economic hardship is forcing many Filipino families to participate in online sexual trafficking in order to survive. Sa kabilang banda, noong 2019, ang Central Luzon ang may pinakamataas na cybercrime incident sa buong Pilipinas. Kadalasan ay nagsisimula umunong mabiktima ang mga tao sa pamamagitan ng SMS scam, kung kaya't lumobo sa 3.4 million ang nabiktima. Base sa datos ng Checkpoint Research, bawat organisasyon o government department ay nakatatanggap ng 1,391 average weekly cyber attacks. Ayon naman sa Securities and Exchange Commission, ang cybercrime ang fastest rising crime sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, 4,852 cybercrime complaints ang iniimbestigahan ng PNP Anti-Cybercrime Group. Rainiel Pawid, CLTV News. Bago ilibing ang mga labi ni Malaya Dolores President Lita Vinuya, isang pagkilala at pag-alala ang inanay ng kanyang pamilya at mga organisasyong tumutulong sa mga comfort women na biktima ng pang-aabuso at panghahalay noong Second World War. Balikan po natin ang makabuluhang buhay ni Lola Lita sa report ni Rina Pawin.
Miss na kita. Ako si Lola Lita. Nitong November 28 ay inihatid na sa kanyang huling hantungan ang presidente ng Malaya Lolas na si Lita Vinuya. Subalit isang araw bago ihimlay ang mga labi ni Lola Lita, isang pagkilala at araw ng pag-alala ang inalay sa kanya. Pinangunahan ito ng grupong Kaisaka, isang organisasyon na tumulong din sa Malaya Lolas upang makamit ang hustisyang dekada na nilang isinisigaw. Hindi pa rin umano nawawala ng pag-asa ang iilang buhay na miyembro ng Malaya Lolas na mas mabibigyan pa sila ng mas karapat-dapat na kompensasyon mula sa kanilang dinanas noong World War II bilang comfort women sa kamay ng mga sundalong Hapon. Kaya naman ang Kaisaka sinigurong laging nakaagapay sa grupo ng mga comfort women. This is my way of telling her how proud I am as a lawyer, as a woman, even seeing her, knowing her, how she led the organization, how she fought the case without reservation. Mula sa 96 na miyembro ng Malaya Lolas, 21 na lamang ang natitirang buhay. 77 taon na ang lumipas nang halinhinan silang halayin ng mga sundalong Hapon sa bahay na pula na matatagpuan sa boundary ng Pampanga at Bulacan. Hanggang sa huling hininga ni Lola Lita, hangad niya na makamit nila ang hustisya. Subalit tuluyan ng ibinasura ng Supreme Court ang petisyon ng Malaya Lolas upang ideklara ng Philippine government na guilty sa kasong grave abuse of discretion dahil sa refusal sa war crimes at crimes against humanity. Sa pamamaalam ni Lola Lita, umaasa naman ang kanyang mga kapamilya, kaibigan at iba pang organisasyon na kanyang nakatrabaho na tuluyan niya na ring makakamit ang pahinga at kapanatagan ng loob na buong buhay niyang ipinaglaban. Raynel Pawid, CLTV News. Malaya Lola ay nagkakaisa, buhat sa kandaba, mga Pampangenya. Buong Pilipinas ay walang kapara sa lupit. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagpapalakas ng industriya ng kawayan at iba pa, isinusulong ng DTI Central Luzon. At giant Christmas tree, pinailawan sa Mexico. Samantala mga parol ng City of San Fernando, mas mabenta raw ngayon kumpara noong nakaraang taon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, puntirya po ng gobyerno na masimula na ang pagbabakuna sa mga batang edad 5 hanggang 11 sa Enero ng 2022. Ito po ang inanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nitong Lunes. Ayon kay Galvez, ito'y kung bibigyan ng Food and Drug Administration o FDA ng Emergency Use Approval o EUA ang mga bakuna para gamitin sa mga bata bago magtapos ang Desyembre. Dagdag pa niya, plano raw ng gobyerno, oras na lumabas ang EUA, kagad pong isasagawa ang pagbabakuna. Sa first quarter ng 2022 o buwan ng Enero, sisimulan ang vaccination at nais daw nila itong tapusin kaagad sa unang quarter ng taon alinsabay po sa reopening ng klase upang masupil ang banta ng bagong COVID-19 variant na Omicron at mabigyan po ng proteksyon ang mga bata laban dito.
Hindi pa raw tukoy ang mga posibilidad na kahinaan ng mga bata sa variant na ito. Samantala, una nang ipinatupad ang pagbabakuna sa mga edad 12 to 17 years old. Ayon naman kay FDA Director General Eric Domingo, ang COVID-19 vaccines para sa mga bata edad 12 pababa ay posibleng maging available sa pagtatapos ng taong 2021. Ang Pfizer po at Sinovac ay nagpakita na ng interes na mag-apply para sa EUA upang magamit ang kanilang bakuna sa mga batang 12 years old at pababa. Ani Galvez, gagamitin ng gobyerno ang karagdagang 20 million Pfizer vaccines na sinecure ng gobyerno sa pamamagitan ng bagong deal sa naturang drug maker para sa pediatric vaccination at booster shots. Samantala, upang makabangon ang ekonomiya mula sa krisis ng COVID-19, nakasentro raw po ngayon ang mga programa sa Department of Trade and Industry Central Luzon sa mga priority industry clusters sa rehiyon. Kabilang na dito ang industriya ng kawayan. Patuloy raw ang pagbibigay ng technical at secretariat support ng kagawaran upang lumago ang kita ng mga MSME. Ito po ang report. Patuloy raw ang Department of Trade and Industry sa pagpapahusay sa mga priority industry clusters sa gitnang Luzon para sa malawakang pag-unlad at pagiging competitive ng mga ito. Ayon kay Department of Trade and Industry Region 3 Director Leonila Baluyot, kabilang sa mga industriya na ito ang kakao, coco coir, homestyle at wearables, processed foods, nuts, bamboo at kape. Sa kasalukuyan, tinatrabaho raw ng kagawaran ang paglo-localize ng roadmap at strategiya, gayon din ang pagtatatag at pagpapalakas ng local council sa bawat industriya. Para sa bamboo o kawayan, itinalaga ang DTI Region 3 bilang National Industry Cluster Coordinator. Kaya naman sa ilalim ng Philippine Bamboo Industry Development Council, abala raw ang DTI Central Luzon sa pagbibigay ng technical at secretariat support sa pamamagitan ng pagtatanim ng kawayan, skills training, expositions at exhibits at iba pang organizational development activities. Ayon pa sa DTI, tumutulong sila sa industriyang ito sa kanilang value chain mula sa pag-acquire ng raw materials mula sa mga supplier hanggang sa pag-distribute sa mga ito sa merkado. Layon daw ng DTI na makaagapay sa mga micro, small and medium enterprises o MSME sa pamamagitan ng iba't ibang training na maaring ibigay ng kagawaran. Bukod dito, nagsasagawa rin ng taunang assessment sa mga local government units upang matukoy ang level of productivity at competitiveness ng mga ito na magtutulak sa paglago ng ekonomiya. Ayon kay Director Baluyot, sa gitnang Luzon, nasa 130 LGUs ang nag-encode na ng kanilang datos sa Cities and Municipalities Competitiveness Index Portal. Ang resulta naman ng national validation ay ilalabas ngayong buwan habang ang regional awarding ay gaganapin sa Desyembre. Jennifer Salenga, CLTV News. Pinailawan po sa bayan ng Mexico, Pampanga ang isang giant Christmas tree nitong Sabado. Simbolo raw ito ng pag-asa at kasiyahan na dala ng Pasko sa kabila ng pandemya. Sa syudad naman ng San Fernando, mas naging mabenta raw ang mga paroon na pinipilahan pa ng mga parokyano. May balitang hatid si Marion Lazano. Damang-dama na ang simoy ng papalapit na Kapaskuhan sa Barangay San Jose Malino sa bayan ng Mexico, Pampanga. Matapos pailawan nitong Sabado ang giant Christmas tree sa kanilang barangay. Aabot umano sa 60 feet ang taas nito. Bakas ang tuwa sa mga residente habang pinagmamasdan ang giant Christmas tree na may kasama pang fireworks display. Ang iba ay napaindak pa sa labis na kasiyahan. Ayon sa mga residente, sinisimbolo ng higanting Christmas tree na ito ang kasiyahan sa kanilang barangay sa kabila ng pandemya. Okay pa rin po dito, ma-enjoy pa rin kami, masaya, kahit po COVID. Ay, tuloy na tuloy ang Pasko, masayang masaya. Ay, lalo na ngayon, nabaksin na yung mga tao. Ay! Simbolo ng Kapaskuhan po, tsaka kasiyahan ng bawat barangay po. Ayon kay Kapitan Ramonito Bautista, ito na ang ika-4 na taon ng pagpapailaw ng giant Christmas tree na sinimula noong 2018. Sa kabila naman ng kasiyahan, ipinaalalahanan pa rin ni Bautista ang mga nasasakupan na patuloy na mag-ingat gayong may banta pa rin ng COVID-19. Sa akin pong mga sinasakupan ng taga San Jose Malino, sana po
magpumunta tayong magkampante. Hindi pa po tapos ang pandemic. May problema pa po sa buong mundo ang pandemic. Malapit na po ang Pasko. Sana maging masaya po tayo at ingat po tayo palagi. Samantala, kasabay ng unti-unting pagbangon ng bansa sa pandemya ay ang pagbangon din ng industriya ng parol sa lungsod ng San Fernando. Ayon sa mga nagtitinda, ay mas malakas ang bentahan ng mga parol ngayon kumpara noong nakaraang taon. Last year is mas mahina compared this year. Kasi last year, hanggang December is umabot, marami pa kami parol. Hindi ngayon. Kasi dalawa ko kasi yung pwesto namin. Ngayon ho, halos nag-uubusan na ho kami ng parol. Hirap na kumuha ng parol. Eto, mas malakas ngayon kasi nagkakaubusan na. Kaya pauna na lang sa mga bumibili. Yung iba hindi na nakakabili ng mga gusto nila. Sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue, makikita gabi-gabi ang pila ng mga sasakyan ng mga bumibili ng parol. Iba't ibang disenyo at hugis ng parol ang kanilang tinitinda, tulad ng poinsettia, special, dayang, tala, Eiffel Tower, reindeer, at marami pang iba. Naglalaro sa 1,000 pesos hanggang 45,000 pesos ang presyo ng mga tinitinda nilang parol, depende sa uri at laki nito. LED lights na rin daw ang gamit nila sa mga ito, kaya mas matibay at tipid ang mga ito sa kuryente. Ang mga makukulay na parol daw na ito ay nagsisilbing liwanag at pag-asa sa mga tao at nagpapatunay na tuloy pa rin ang Kapaskuhan sa kabila ng umiiral na pandemya. Marion Lozano, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyo pong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 26 days na lamang po at Pasko na.